again, Jedi, and welcome back to my channel! For today's video, magre-review na naman tayo ng isang super mura, sobrang affordable na product, and this is from Megan Beauty. Ayan guys, ito yung kanilang mini BB cream. So, nabili ko siya guys sa Robinsons, tapos this is 99 pesos. Meron siyang 10 ml or 10 grams all in all, tapos ang shelf life niya is 3 years. So, walang sinabi kung after opening, basta nakalagay lang yung manufacturing date niya and expiration. Tapos, wala ring claim if this is paraben-free or cruelty-free. May dalawang shade na available, isang light beige at saka isang natural beige. Tapos, ang shade na meron ako is light beige. Ayan. So, gusto kong itry ito kasi perfect daw for travel. Ayan, pocket size for travel. Check pala muna natin yung kanilang Instagram account kasi ngayon ko lang din siya ni-research guys. So, sabi sa kanyang heading ay hindi dapat mahal at hassle ang magpaganda, beshi. So, yun nga, probably affordable products talaga yung mga kinikater ni Megan. So, isuswatch ko na siya para sa inyo guys. Para sa mga naghahanap ng super mura na BB cream. Tignan natin kung anong magiging performance nitong isang to. Hoy, in fairness, ito yung shade na light beige guys. And as you can see, yellow undertone siya. Amazing! Hindi siya yung neutral shades lang na parang mag-gray or whatever. Ayan, yellow undertone naman siya. Try natin siya i-blend. Yan, madali naman siyang i-blend. And I'm not sure of the coverage pa. Try natin sa face later. But, ngayon, so far, ayan, meron naman siyang light to medium na coverage. Sa likod pa lang ng kamay ko yan ha. So, tatry natin sa aking face later. So, tingnan natin. Masusqueeze ako ng sakto lang muna. Ayan. Tapos, spread natin all over my face. Sobrang natutuwa ako dun sa kanyang undertone, which is yellow and perfect for Filipina skin tones. Ayan. So, gamit tayo ng damp sponge to blend the product. Tignan lang natin kung maganda ba siya. If hindi, gamit na lang tayo ng fingertips pang blend. But so far, ayan siya guys. Diba? Maganda naman. Okay guys, so ito yung half ng face ko na nilagyan natin ng Megan BB Cream. And as you can see, na-brighten naman niya ng bongga yung aking face. Ayan. Hindi siya sobrang high coverage or full coverage. I can say na at least light to medium lang. And nagpipick through pa rin yung mga pimple marks ko, yung mga ugat-ugat na violet, ganyan. Pero kung for everyday lang, feeling ko okay na to kasi at least may kakapitan yung mga powder products na gagamitin mo. So, hindi niya rin na-cover yung aking under eyes. Ayan. So, as you can see, dark pa rin siya dahil nga hanggang medium lang yung kayang i-provide. Pero, try natin siya i-build up. May natitira pa akong product dito sa in-squeeze out natin kanina. Tapos, try nating i-blend. This is second layer na ng product. Try natin kung magpo-full coverage pa siya. Okay guys, so hindi masyadong buildable yung coverage niya. Parang same lang mula kanina. And probably hanggang dun na lang talaga yung mapoprovide niyang coverage. Plus, ayan, kahit nagdalawang layer na tayo ng product, nagpipick through pa rin yung aking mga ugat-ugat na ganyan. So, saktong nabawasan lang yung redness, pero hindi fully nawala yung redness. But, kagaya ng sinabi ko kanina, kung pang everyday lang at hindi naman sobrang plakadong makeup is probably pwede na itong BB cream na to from Megan. Okay guys, so na-apply ko na both sides ng aking face itong Megan Mini BB Cream na ito. So again, meron siyang 10 grams. Tapos yung packaging niya, yung actual packaging niya guys ay ini-squeeze. Yan. So, sobrang liit lang niya, mind you guys. Sobrang halos kasyang-kasya sa bulsa mo, ganyan. And so far, pagdating sa packaging muna, for me, travel-friendly naman talaga kasi hindi mo na kailangan mag-pump and also, pipigain mo na lang, lalabas na yung product. And yun, ingat lang kasi parang may tendency na umapaw siya. Ayan, kanina pag open ko, medyo nauuna na yung product lumabas. Hindi ko pa man siya ni-squeeze, so yun, ingatan nyo lang yun. Plus, with the label naman, pagdating dito, wala masyadong label. So, lahat ng information makikita nyo sa kanyang packaging. And in fairness, yun, kompleto naman. And sabi rin dito guys is, it helps conceal blemishes. So, sakto lang, hindi masyado. Actually, hindi niya totally na-conceal yung blemishes. Oil control, so malalaman ko pa yan guys. I-update ko kayo. Moisturizing, well, for me, hindi siya flat matte yung kanyang finish. So, medyo dewy yung dating niya sa akin. As you can see, parang may mga shine pa kayo na mapipick up. Ayan, so, okay lang. Blends evenly, madali naman siyang i-blend kasi hindi sobrang thick and hindi rin sobrang watery yung consistency ng product. Smooth
and lightweight texture. So, for me, lightweight talaga and hindi siya sobrang lagkit, ganyan. Tama lang. So, for me, okay lang din siya. Plus, yun guys, yung amoy niya medyo malakas lang. Alam niyo yung mga, hindi ko kasi ma-explain eh, pero yung amoy niya parang, yung mga scent ng mga lotion dati, yung matatapang na parang, may pagka-floral, ganyan. So, kung ayaw nyo yun, probably hindi nyo magustuhan. Kasi kung ako, yun yung pinaka-ayaw ko sa characteristics or sa meron tong product na to, yung amoy niya talaga. But nevertheless, nagustuhan ko kasi yung pagbabrighten niya ng skin ko. Kaya lang, for 99 pesos, 10 grams, sa totoo lang, mahal siya. Namamahalan ako sa kanya. Kasi, like for example, yung all-day foundation, matte foundation ni Everbileno 195, tas 30 grams na yun. So, ito, 99 pesos for 10 grams. Lumalabas 10 pesos per gram. So, medyo konti yun for me. But, yun nga, for the sake of travel, kung wala kang malilipatan ng regular or yung usual mo na foundation, probably magganito ka na lang talaga. Kasi, well, sobrang liit. Perfect naman yung packaging niya. Kaya lang, for its value sa pera, mahal siya for 99 pesos. So, for me, yun lang pagdating sa presyo, hindi ako masyadong thumbs up dito. But, nevertheless, pwede na for someone na naghahanap ng travel-friendly na product. And pagdating sa shade, dalawa lang yung shade na meron. So, for me, off din yung shade. But, again, yan, for the sake of first impression review, tinry natin tong Megan Mini BB Cream. And again, ang shade na meron naka is light beige. So, i-update ko kayo guys. Probably sa Instagram kung long-lasting siya or mag-oily ba ako agad-agad. And for sure, gagamitin ko na rin to para sa ibang product reviews ko. So, ma-update ko pa kayo for sure. But for me, ayan, okay naman yung product. Yung presyo na talaga, again, paulit-ulit na mamahalan ako. But still, yon. Thank you guys for watching. Sana nagustuhan nyo itong review natin. Wala pa kasi ako nakitang nag-review nitong Megan BB Cream na to. And bago lang din siya. Ngayon ko lang din siya nakita sa market. So, yun. Hopefully, nakatulong ang review na ito. And kung na-try nyo na to guys, please comment down below kung anong performance niya sa inyong skin kasi honestly, nagugustuhan ko siya. Yung coverage niya, hindi sobrang full. And for me, okay lang yun. So yun guys, thank you again for watching. Don't forget to subscribe dito sa aking channel and you can follow me on my social media accounts. Ililink ko lahat sa description box, pati yung mga related videos pagdating sa makeup base, ililink ko lahat sa description box. So yun lang guys, thank you and I'll see you on my next one. Bye!